Good day everyone. Guys, may aayusin ako ngayon na CD. Matagal na to guys sa akin. Year 2013 ko pa ito nabili. Ang problema nito guys is yung MP3 niya bumabalik. Then yung lyrics humihinto. Ang nagpapatuloy yung sound nagpatuloy but yung lyrics is huminto. O diba, nakakabad trip yun guys. Yung paborito mo yung kanta, tapos huminto o bumalik sa first yung MP3 niya. So, very sadly talaga guys. Yung birit ka ng birit, tapos yun pala, mawawala. So guys, dahil sa luma na itong CD na to, kaya nagkaganon. But, huwag mag-alala guys. May paraan pa naman. May power toothpaste naman tayo dito guys. At saka tissue. Itong tissue guys, gawin natin pamahid sa CD natin guys. So, kaya na guys, nilagyan ko na yan ng toothpaste. So, ulitin ko na lang sa paglagay para makita nyo talaga na toothpaste yung ginamit ko sa CD na ito guys. Yan. Kita nyo guys. Yan, makita nyo naman yan guys. Nilagyan ko yan ng toothpaste. Inulit ko na lang yan guys. Yan. Yan lang yung gawin guys. Yan, pahiran nyo ng tissue. Yan. Yan ang mabisang paraan yan guys. Para maayos ang ating mga CD na old. Lumang-luma na kasi yan guys eh. Kaya nagka-problema na sa pagtugtog. Yan. Then guys, after nyo malagyan ng toothpaste, hayaan nyo lang siya guys up to 5 minutes before nyo punasan ulit ng basang tissue. Pwede na yung alcohol ang ilagay nyo guys. Then, ibalik nyo sa CD nyo guys. Doon malaman nyo guys talaga na gumana talaga yung itong technique na to guys. So later guys, itatry ko yan sa DVD ko guys. So may next video pa ako dito guys kung paano pupunasan, then ilagay ko na doon sa DVD guys. Ang gawin ko dito guys is yung laman ng CD na yan guys, kasi sira na kasi CD na yan eh. Ang balik ko yan sa DVD guys, yung mga songs na favorite ko dyan guys, i-upload ko sa YouTube. So kung may request kayo guys na kanta na galing sa mga DVD nyo guys, same mga DVD naman tayo guys, katulad ng na hug o etc pa guys, nga mga CD natin guys, is yung kanta niya is nasa 8,000 plus lang guys. Same lang yan mga tugtog guys. Iba't iba lang name ng or brand ng ating mga DVD. Kaya kung may request kang songs guys, i-comment down mo lang yan guys. Kasi ang mga laman ng kanta na yan guys, i-upload ko sa YouTube. So kung may request ka guys, i-comment down mo lang yan sa baba guys. Para ma-aware ako, magawan ko agad ng video. O ma-upload ko agad yan dito sa channel ko guys. Actually guys, first ko nag-vlog ngayon. So, ang vlog ko is ang pag-upload ng mga music galing sa mga MIDI CD guys. So, kung may mga request kayo na kanta na katulad talaga sa video kay guys, ang background niya. Kasi ang background video niyan guys is isasali ko sa pag-upload guys. So, yan ang hanapan ko ng paraan guys para ma-upload ko lahat. But, mag-comment down pa rin kayo guys sa mga gusto nyong kanta na i-upload ko, kasi
i-upload ko talaga yan guys. 100% guys, i-upload ko talaga ang mga laman yan guys. So, yung mga favorite karaoke nyo guys, i-comment down nyo na yan sa ibaba guys para ma-upload ko guys. So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood nyo sa aking YouTube channel. Please subscribe and hit the notification bell and share guys sa aking YouTube channel. Yan lang. Thank you and God bless everyone.